Ang mga Ganda pulis lang. niya. Oh. Gaganda ng pulis ni Kara. Oh. Ganda. Oo, Talagang tama sa... tamang-tama sa kwan talaga to. Oh. Kumbaga sa kwan Pang breed talaga. Oo. Puro to, no? Puro. Oo, puro. Pure ano, pure Melsim Gray. Ganda. Oh. Dito po, yung pantrayo niya, oh. Yung mga pullets. Pinaluhan ko muna na ista kaya wala na ako mapaglagyan. Pupurugay naman lang yan.